Lupa ka kasing bangke. Lalo kang bangke. Pero paano mo kay patara ka linawin? May bola tsaka alam isisitan. Ay, napisititan. Kaya kaya mong pinanser, ang po'y boss dito, tindam ko yun. Nano pisititan daw. Sabihan ko, O, siyempre. upo taman ng damang Ay, kayo. ay, ito ko rin mo ng dapat ko. O sige, Sige, nano pag pisititan. nasabi na boss dito, Nano. eh nasura na pala kayong personal. Oy, Kaya masulak ba yung Pero pera? magsalita mo kanya na. Bakit? Hindi na ka magsalita ka daw, oh. Na ano? Pero kang galing ito, kang malawi ka ng isang lalaki. Romy mo ay po nga. Kung magsalita ka, malawi ako na katsulit. Eh, sinabing masanting ko. Kung kaya naman salita mo kanya, bakit ako matsura ko? O kako kami mo, tayo utang ka rin. Yan, ang boss dito, utang mo. Masalita mo kanya ano? Ay, mapagal niya mo. O, yan ang magsalita mo kanya na. Bakit? Noong ka mo kanya po itsura. Oh. Kaya kumayapang ang bigay mo. O, tayo mo baro. Oh. Kaya mumulin na yan. Ngano? Basoy, adwan mo rin at ang magbubabae mo. O di man ka, puta bibilo. Napinigran, kaibigan. Bakit mabulbulan naman yan? Ano yung dalaw tao lang? O ni tao nga takman mo. Ay, nasawa ko. O natural na sa amin eh. Ay, nasawa ko. Ang muli-muli ka, tinarotok mo ko. Bakit? Kaya mo niya ang pansinan? O, Kalupa ko ang dyan anak mo. sura mo naman na lahi. Kaya magsura lang. Siyempre mo sa Biansoy, pati yung buktot ng ngeni, kaya kaya. Panayin mo yung word nun. O, Gusto mo na hindi pang-kapul. Gusto mo sa tigyan ang boss nito yan. ay Kaya nagbata. naman natandaya ka nito. Yawa mo na yung mga 4K mo ni ma. Oo, yan o. Siguro akayin mo naman yan, no? Ay, Diyos ko, tumanay ko loob mo mga nila. Ate ka na, pasibay pa yan o. Himalero? Kalapas-lapas pa. Oo. Ay, Diyos ko. O taga ka ng amo. Bakit may taga-titin yung balay? Kapabahan mo na. Ni namin yun. Ay, Diyos ko, wala nang matula kayo. O, Kasama niya ang Willie. o kasaman din. Tatay na kasama mo. Yung lima na rin kasi bilang balay. Babae noon na yung asawa mo. Pati yung asawa mo. Ayun, yun. Huwag naman kasi yung balay. Uli. Kabaryo ka mo. Lilis namin yung pumuni. O, siyempre, kabaryo ka mo. O ngeni. Kabaryo ko na ulit ba talang matula kaya? Magyawa na. Hindi wala yung narisan ko, pagpapamitin siya yan. Yung pinitay saya. Ay, pero paano yan yan? Puspag ka niya. Magbayo na eh. Bayo niya na, karami matula kayo. Karami magkapago. Wala niyo, magkanya niyo. O, konsep men, inggamang mo pala rin. Awal eh. Yeah. Pero bago ko siya, dapat makapago yan. Oo. Magsalita yan. Magkapago na yung magsalita yan ka. Cool. Nasa biyano. Ano yan? Oh. Bye-bye. Magkapago na yung mga dyan pong babae. O wala natin man yan, yung babae yung babayan niya. O. Bye-bye. O. O hindi mo pala man yan, babae. Nangagawa na. Yung pala bayo rin pa, kung masikit ka, magbulos yun. Ha? Bisayan ka lang, kabataan yung krus bayo ka lang. O. Babae. Kung nangyayari niya. O, siyempre. Ay, Diyos ko, may pusit. May nga pataklayan. Ay, naluntok yan puti na. Ay, ito na rin tawag siya. O. Ay, Diyos ko, magmilagro yung ginawa. Bago mo dyan na? Ano? Inuador yung panyura, tenis ko siya. O. Palagpagan tayo yung sa laban. Bakit nulungkot? Bago mo rin ang nasawa. Nanong kayo wala? Ay, Diyos ko, kinilisat ng babae. Nasabi na? Diyos ko, nana. O. Kabulok na pawas yung ginawa. Getang-getang dia kayo siya, nakalakas sa saya na Ay, Diyos ko. Kitang neto nga neto man. Hindi ka naman mag-pusit mo ka rin. Bakit? Beni, dali mo nito. Hindi pa pagkero. Kung may papatelo. O, yung babae na natin ko sobra na naman. O ngeni. O, ano yung babae? O, Joanna. Gusto ko yung malulus ka na natin ko, ha? O. Lumnan na na, ayaw na. Mga ganap-ganap na. O, tenor ko magpapareha na. O. Bakit pamanong kaya no? Gusto naman yung mamano ka na. Bale. O, siguro may konsensya yun. O. May ipamano mo. Yung lalaki. Oo. Nung ka rin. Kenny, parang kayo pala. Ama ka niyan? Kenny yung may ipamano. O. O, ba't Diyos ko? At doon naman yung mamano. O. May kaulo siya, dahil ito may tutong may tutong ka ba na pare? Karita. O naman yung ako niya. Samasan mo eh. Ay, Diyos ko, ang mano na siya ako. Siyempre. Ay, yan naman siya ano. Lukat na may mamano na yan. Ay, kung kakabalebros ka pare ka na. O, wala. Isa ka daw kung ano ng babae. O. Yan, kung nagpamano, tigang Manila ka na, tigang Magno, tigang Manila. May bisaya. O, naman rin yung may bisaya.
Oh. O, yung babae yung may pamahalan. No ka rin. Kaya mo naman, parang Palang? Oh. O, gatos pa, parang guya ka. May kami, may garetang ulus. Ha? Eh, masipag. Bakit? Abay na, kayo sa wala. Jo, ana. Oh. Kita mo kung parang kayo nagaling na ang muswa na. May kumang gareta yan. Bakit? Ika namin pa nung naging lalaki. Siyempre, mas may alin. Siyempre natin eh. Oh. Ay, kung naman. Etong ganeta. Itong gareta. Oh. Yes, meron, magkirala. Ba yung magkirala, magduda yan. May pateno naman. Magduda yan siguro yung lalaki. Bigduda yun. Bala, o Johanna. Pulumin ko nga may maruta. May kami itong nagdaretang ulo sana. Bakit? Ha? Mayapan niya pa yung babae. Nasabi na. Huh, loko nga na. Oh. Kung may pala sa tingkat na pala ka tabi. Alam ko. Pwede sa bayan niya. May pala sa tingkat pala ka tabi. Naingal plan. Pero mataman. Huwag ka makasama. Ito doon na po niyan. Agakit ni masaya kayo, mahilig kayo ng birthday ng boss dito. Agyan niya ko papalakpak. Oh, boss. Aretet ko ba ka? O sipon ni Raya, debe mo gimuha. Awa mo, paano ba diyan? O sipon ni Raya. Yan. Tanda mo sa'yo, kalagang mo pera? Tandaan mo rin nga, dinala niya naman, no? Abot siya ka pa, ano mo si Dapa? Yan ako man nakakita eh. Tata, ano, Diyos ka. Buta ka na, sipon ni Raya yan. Ngini, Oh, ito doon na po niyan. Agakit mo masaya kayo, mahilig kayo ng birthday ng mga katambosin. Pero hindi ka na kung kaya boss nito. Malagol yung puta dalang problema ka ni Nini. ayaw po, ito ko na po yung boss nito. Marinay kami mo po. Kaya kayo ulit birthday yun ko. Lalo ka rin direkto. Ang po po ng director ni. Sana po wala kami Kenny kasi. Ito ko na boss nito. Yan po ko makaburol yan po kanini better ko. Yan po, marinay kami mo po kaya kayo ulit birthday yun. Bawa ng pagkalamdan ng meteya po, tatamaganak eh. Mulit ka ta. Tatakot ka lang eh. Walang mulit na yung pampanyadayo-dayo yan. Nagkakaraganda na rin niya. Sila ka ba? O Ngini, Uli ko nga tawanan nila po Ma'am Jen. O itagal birthday yun lang. Sana po rin dinala nyo alas mo ready. Kut-kut pinapuya po ko. o tayo pa inukse. O nililiyan po ako kut-kut. Bakit? Kasi po lalaban niya. Markami tayo nilalaban niya pa? Eh ako di isang pakut po. O Ngini ng dewa mo. O uli niya yung isang pakut ko. Tingera mo. Hindi ko itang potong meron niya kami. Sa service. O sige nila po ko. O, O dela niya po nila nyo. Papasok ko niya po sana o. Palako ko na ito ka. Banya niya makalaban. Aba, ay, hindi ka lumasa mo. o tayo pwede. Sa tumaw. Apo, tagalan niya comment. Paano kayo pinalo? Basta kaya kami pwede O Ngini ng dewa. Brad. Kaya po siya, papasok niya. Kaya mo yung baso mo na mo. O, Ay, Brad, ano yung kumuha na yung pwedeng baso mo? muna ng dewa no. Mula pwedeng baso mo nung nanggawa na kailan mo. O, Yapo mo, Brad. Dapat, laminate tayo na, ano? nano lamin eh. Laminate! Kahit ang dulukan din. Animal ka, krimi. Ang pinagkita. Kahit lamin eh. Ay, gano'n ba lang lang? Sura na ka nga pumulong pa ka lamin eh yan. Bakit? Luluwal yung bulbula yan. Kailangan niya i-grenade ako. Oo, lamin eh. O sige, anong kailangan niya i-grenade ako? O, Magkano mo rin i-grenade ako? Ay, 30 mil, ana. ayaw mo na yung kaya pumukan yan. Sila ka ka? Grenade mo, 30 mil. Talagang malgyan yan. O may talaga mo, saan ka lang, mga ng pagkana? Oo. O sige, anong 30 mil mo ako? O tambay, munta kami ng birthday ng boss nito ako. Oo. Gusto may nakita kami, sige. Pagpusan niya po ako. O, walang mo rin may pampayapos kay Yapo eh. Ano kaya po eh? Hindi ako mag-iyapo eh. Oo. O sige, baka may magpunta ka na ako. Yung 30 mil, natin mo meron dyan yung kinsinila mo ako. Ako lang lang. O, lumisa kaya ako. Lakbang ko lang kaya ka ng kinsinil. Oo. Sige, i-relate mo na yan po ako. Oo. Eh, kaya mo niya makadulog. Ako po niya. Nagawa na yung guli. O, siyempre, kinsinila ang pera mo. Pero yung papansinan na to. Bala mo ting kampanan damang kayong katawan. Oo. Bala mo ting kampanan damang kayong katawan. Bakit nakakit mo? Oo. Sige. Baka nito may balik ka sigla. Uluwan na ka. Bakit man? Uluwan na ka. Kampanan naman. Huwag kayong baloy ako. May-ari kong doktor. O,
Baka rin na rin tao din, ha? Bakit? Loko mo kung sige nga nakatang dati. Kanina ka manitin kay Karen. Makalang mo kahit mayaring doktor, eh naman kayo ng Pilipinas mayaring doktor. Bolo ka rin? Basang Amerika. Amerika kami. Basang Amerika pala, Soy. Oh. Bisa ka mayaring kayo pa mag-doktor. Oh. Kailangan, lewin-lewin kayo itong tao. Eh may mambilyanan, kailangan balo mo na yung sakit na. Sila ka ta? Hindi mo kami kailangan kami ko. Wow, yung pekaralan kita eh. Manwala ka ng dati. Yung pekaralan mo yan. Hindi mo kailangan kami ko sa dito. Balo ko na, bisa ka sample na ka parang manuala. Yako? Wow, banta kita rin tao na tok-tok talaga. Sampulan mo ako. Sample lang ka. Asi, logos tumete, patenta ka naman. Ba, may tenda ka, patay mo pa. Awa, sampol mo. Sample mo. O sige, sige. O sige, parang manuala. Mga pangalan niya Halika ka, manguko ka nga nung beses. Ha? Manguko ka nga nung beses. Mamugo. O, era ka mambilyanan, balo ko na yung sakit mo. At lumo. At mo beses. Paano mo na isagin mo? Era ka mambilyanan. Logo mga pangalan. Halika ka, sige. Mamugo ka. At mo beses. O sige, gulangan mo. Isa. Paano yung pamanlay mo eh? Lawa mo manguko. Atla. At mo. Ay, ganasura na kuko. O, sige. Isa. Magkain pa ka sakit ko, malaos ka. O, atwa. Ilan pa? Meto pa bata, balo ko yung sakit mo. Logo ka mo yung tubig ka, lo. At mo me, layagin to eh. Hindi natin niya pang patagal. May nakaman manguko eh. Wala mo aso kang magbitaw. O, nano ko sakit ko to. O, balo ko na yung sakit mo. Nano ko sakit ko. Manguko ka. Sinakakapit pangungkot ko rin. O, eh ka manguko ka ta. Sinabi ko rin magulus ka mo rin. Tingamon mo ko. O, May pangungkot na ako mangunguko. eh manguko ka tapos nito. O, sorry ako rin. Maringay mo mukha ni Boss Dave. Bakit? Di ako magaling ko namang manulo eh. Are, tanggal bularyo. Ayun, namin gulalo. Kumakanang ka manuno. Ako siya'y manulo mo. Oh. Eh, man mangyay tableta. Eh ka magreseta. Eh, man mangyay seta. Unang panuno mo. Paano mo yung panulo ko nung nana? Nano? Gulalo. Ulit yata ini. Bakit? Makarang may panuloy ko lang. Oy, eh, may iskulan yung gulalo. Bakit? O, tayo mo balo. Oh, Yung gulalo, Choy, abalo mo po sa gitna ng tao nung nano. makanano? Ano ba ba? Patakman mo yung gulalo niya. Oh, Tumalag na natak niyo sa sistema to. O, lumayo mo yung mga team sa Betis. ano eh? Yung mamay-may, naglalagay yung patay ni. Maraming pinataman, wala na. Hindi siya masubukan na ka naman. Sampo lang mo ko naman. O, hindi ka, sinapon mo ko eh. O sige, eh magululong ka na. Ay, hindi ka, sample lang ka naman. O sige. O sige, takman mo yung gulalo mo. Ulit kata ka na pa rin tao, patakman mo kulang ko. Sinakatan talaga, o yung panulo ko yung gulalo mo eh. O, mga namin mga balo sa mo. O sige. Sige, takman mo. Eh, nakakalalam na pa mo. Pare. Pare. Soy, O, nanlasa. matabang. Wah, matapang. Wah. Ikaw na, talaga yung sinabi ko. Eh, mayo mo, eh, matatay mo ba yun? Oh. Ay, minsan pa, balo ko yung sabi mo. Sigurado na ka? I'm sure. Tayo na, hindi siya. Minsan pa, balo ko yung sabi mo. Sige. Sige, takman mo pa. O, Paano? ano ay tatakman mo yung banda yan, itang banda kami. Bakit? O, matapang yung banda. Siyempre, tikman mo na matapang eh. Itang banda ka rin. Eh, sumangin. O, sumangin. Eh, Yan, yan. Yan, yan lasa. talagang matabang. Matapang talaga. Balo ko yung sabi mo sa'yo. Ngayon sakit ko. Sabi mo sa'yo, kaya mutak. Humiras kay muta. Kung baka nang wala ka sagot kaya mutak. Oh. Katwa mo naman mga kapagkulangot. Yan. Salamat mo kay Patapat. Eh, yan ka. Accept ko lagi, ha? O, nano. Pero paano mo kayo soy? Siyempre, maragay pala. Ang sino ko, ayos ko talano na rin. Nakalong Ortelano, Getty. O, bakit? Kasi po ako original ko ng mga Ortelano. Kaya porma mo ngayon. Alagang forma yung Ortelano. Soy, mga pangaling nito. Halika na. O, talano ka talaga. Hmm. O, sige, numang talano ka. Oh. Paano mo ang may mga limang kaya malaki? Huli ka, balura ko. Kaya naman ko. Pati rin sa
Talaga ikaw makaintindi ka talaga kay Ngayo. Karas ka rin ngayon, Soy, magaling mo. O sige, di ka naman isubukan ko. Ako? Hmm. Oh, Sige, nano yung mong hayop. oh, Pagkapagandaman mo eh. sige. Nano yung hayop. Oh, Imasalitang bakit. ha, balik eh. Nano? Paro, Walo pa kang paro. Iya paro. Martini. Aliyo. Eh, Martini. Aliyo. Maya mayo. Ano? Eh, maya na. Hmm. Uy, kayo na paano na yung nani ngayon ka magsalitang bakit? Wo. Nani yun? Unggoy. Ah, hunggoy? Wo. Ah, bakit? Anong magsalita kayo ng hunggoy? Sinanay nulit niya. Bakit? Kala mo rin maratong na yung unggoy. Bakit ang buto? Utat yung kapag-eni. Hindi nga man ang bugay kaya din. Pero gano'n po, boss nito, Oh. maserang pala kaya lugar ni Kelly. Bakit? Kasi po lang din papunta kay Kelly, may lilitergo. Ay, kaserang pala Kelly. Alabasan nila po rin nililugyan ako, sunod ang dako. Ako? Ay, gusto nyo siniara. Oh. Pero nakunin ba ko ganun nililog lang? Ay, boss, sir, pwede, birthday na kasi boss nito, niya ako. Wow. Ayan niya nga, ayaw mo pumunta ka rin. Kaya na kayo minumana. Oh, kamara. Kaya na yung tinjak ko talagang laus-lalo. Muhalan eh. Paano nangyara ko? Nano? Nilay ko pero nagdakong baby baby. O sumapera kaya tagal. Saan ito namiras ka? At talagang mangyara ako at tagal. Bakit? Kaya nagdakong baby baby. Nilay ko trend na. Sinawa ng akin yun eh. Pero malabot. Anak bagan na. Magaling ka talaga kayong pangilan na so. O siyempre, ako pa. O happy? Oh, itang request. Baril ko po. O tayo kalingon may 1,000 request. Siyempre, kung Tagalog, kapag pangalan ko. Wow, mangompos ka kaya ka, mangompos ka na. Kapag liwas-liwas, alang makya lang. Ah, kanya-kanya kompos. Hmm. Halimbawa, may kompos ko. Hmm. May kompos ko. Wow, Okay ba, duet, hindi ka nakagawa. may nanakang juwet at lo mo rin. Masaya kayo. Eh, pwede duet, ano? Aliyo. O, sige, sige. Ngayon ka, di na may kanong pamagat, kaya kapampangan. Yun na naman kapag pangalan ka rin, kasi magpamagal. Siyempre, kaya Tagalog, pusong bato. Kaya kapampangan namin yung title, pamagat. Ay, wapin nyo pala. Kasi mo yung Tagalog ang pagkapangalan, nilele mo po yan. O, halimbawa, ano mo yung puso? Oh. Pusong bato. Wow. O, paano yan mo dyan kapag pangalan? Nano yun? Susong bato. Ito, saramo ni. Nasa sarami. O, tayo dyan. Sige, sabihan mo yung karang banda. Brad! Kakanta ka na. Alam mo yung kanta namin? Oh. Ah, alam mo yung kanta namin? O, kantayin mo. Tugtog mo. Tugtog lang. Magsura na kasuplato ko. Okay, para po kayo kayo. Tuloy mo siya na kaya kanta-duet. Ali, liwas-liwas. Kanya-kanyang kanta. Hmm. Halimbawa, niluna ka ng kanta. Nilututukin. Siyempre ikaw. Ah, kayo ba umiganda ako? Hmm. Makanyan. Liwasan. Okay, okay. O, palapa! Kami ko, likuran ko, Wow, very much, huh? hindi ko, bigla yang kinakyo. Gago. Para sa ikay banwa.
Ika nun together again, on the spot, translate kay Kapampangan. Sira kata? Bagi, English yan. man talagang magaling ka kanong kay magaling. Ulit siya yan. Together again, English yan. Kapampangan. Tandaan mo pampangan. Gusto nga kanta namin Kapampangan on the spot. Oh, Malakpak lang ang tengang manal di nga rin, pati bayo pa nga. malakpak ka lang yan. Oh, ano pa ito? Nano? Diyan nakapakanong ayudang boss dito. O, bago yan. Wow. Ay, hindi ha. Pagawa na kakanong pustiso. Pati ngayon harap, bagang. Parang matibay ni man. Ay, pasensya na kayo po, boss Lino. Bagi. Hindi na naman yung pustiso, Oh. eh, ikaw po papalawos. Ba, bakit ka pasalamat? Sigurat ang bayo ng pustiso, napunla pa. Oh. Tapo kasi kasi po sa siling ng bale, bigyan ako na ako. Kapag mo na. Ha? Maraming salamat na po po. Kasayos mo naman. Kasay school. O sige, together again, on the spot, Kapampangan. Together again, kaya mo? Are you sure? Alright. Alright. Sige. Brad, together again. Kapampangan? Medyo may naing magyabalag po yan. Brad, together again. Ay, wala na. Together again, I love you too. Lalong na yung kukunan nito. Bakit? Ngongo yun. Ngongo. Mamuya. Kiki Rainy. No. Ano na? Ano na? Mutalat na lang. Sige. Together again. Ikaw ang nakawa. Manilong ko sana. Tumalaw siya. Tama na. Malungkot na tutulong. Maghirahin ka na. Sandali lang, Brad. Sandali. Ano? Pamo? Ano nga pusa-pusaman mo mo? Sira ka daw, may matulog eh. Brita rin tao ka no? Kapakapit na mo. Kapag na, may bibigyan din ba ako? Bakit? Naisip ka na ano? Wala na siguro tsuwe kami. Kasi kano rin nga yung nga ng boss nito. Oh. Pero yung tindihan kay Kapampangan. Ay, bakit? Apon. Sira ka daw. Baka niya bisita ng apon. Siyempre ako na, hindi O niya yung together again, on the spot, translate kay kanong apon. Ay, sirahan ka na ni boss nito? Together again ka naman po? Oo. Pwede ako. Paano no request boss nito rin? O sige. Apon. Brad! Samasi! Nasa masi. Samasi ako, para samasi ako. Ay, hindi ka na. Oo na. Brad! Hapon! Samasan eh. Hapon! Hapon! Honda Kawasaki Yamaha Suzuki Sumarot Apon niya yan. Rakal Morusi Toyota Mitsubishi Sandali. BMX Ako animal ka na. Sige, saman mo mo. Murik ka. Patulog yan ba? So, ito yung bisita ng boss dito. May mag-aaral tao rin professional no? MK Padlock 1. Kaya ka naman bago ko sa lisin ka ng tao eh. MK Lock 1 ka Ano? na. Photo ba Isabi nila kaya po. Oh, Oray kitapos lang mo to. paano mo kanina na pinatao? Oo. O kasi po kasi dito na ang pinatao, puro lang gawang hapon. Kaya ka mga kontena? 500 siyang Sige, pabasa. kung talagang magaling ka kayo mga yan. Bakit? Uli ng boss dito. Shoot ang Oh, Kaya pabasa. nga may kan maintindihan kayo nga po. Bakit tayo na? Chinese. Ano ko yung sinabi ko yung Chinese, tutukan na rin eh. Po, uyang request. Isa ka niya mapayag kung may kanta. Request siya po talaga ako. Oo. Oo. Panay ang tatanong yung boss dito, eh, biyasang pipili mo. Puta. Nebyo. Tuloy ka rin yung Chinese. Chinese. Kailangan dyan. Brad! Ay,
pala yun. Chinese, Chinese. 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 Chowking. Chicken Baby, let's be tomorrow. Kitang kurus mo to. Kung yung Chinese, purus noodles. Bakit purang Chinese? Wala naman. Kasi purang Chinese, malilig laking noodle. Oh. Pero bakit yung mga laking laputi? Bakit? Kumaili ka. Pero siya pwede Chinese ka. Bakit? Malaking laputi. O pala tayo ng very celebrant naman. Kasi kung may intermanya saya kayo, yung celebrant, very celebrant na pumanya saya. Ang naya pong palakpakan tamo na ba? Duwa ni tama ko, pamahal sa anong baywalk. Hindi, nagka-request ka ni para ka rin. Ati na naman! Niya sawa. Una niya. Meron niyang love so kapampangan. Ito dirang may tingin. Tagalog lang mo rin. Ay, Tagalog kayo, Brad! Ay, putang na. Ang kayo Tagalog sa kayo nagmamarakon. Bago na yan. Oh. May kilaya nga po niyan. Hindi. Oo. Magsabihan na nga po, may kaintindi kayo sabihan Yan magkanta-kanta. pala hindi ka mata. Oo. Magsabihan na nga po. Ay, Brad! Oo. Sa Masi. Nano sa masi. Sa Masi pa. Sa Masi ka. Bayo mo siya. Kilala kayo. Pero soy, apansinan ko pa sabihan na kami yung bossing nga birthday celebrant natin. Wala. Nagsabihan nyo. Ay, Diyos ko. O, Albert na katakam yan, kaya mong YouTube. Panira ka taka mo mga sa YouTube. O yan, piikin na ka rin personal. O, panira ka taka ganun. Magduda yung bigyan na to. Bakit ako magduda yan? Ano ka na hindi na? O, O, so yan na. Yung partner mo ngayon na nakapatag na yan. Tunay yan na. o, May ka naman boss nito. Sunod ko kapatagdihan mo. wapin. Kasi yan na may walis kayo. Ano? O, may walis ka ka pala. Kasi ako na yung mga nilabo. Bakit? Bagay ko na po niyan. Hilog na po ni 31 years, pinapumiyagay kayo mo pa rin magsura kayo ni. At sura? Ngayon ini pa po kami nang kaya kayo na may kapatid kayo po kayo tunay biye, boss nito. Ayaw mo boss nito. May kapatagdihan po kayo tunay niya. Yang kong bungso, yang pangani. Ano man kami lang nakagilagi ka ako pang matuwa. O, mga nano? Hindi kang matuwa yung bunso. Ako rin masabi na akong pangani. Naturalaga ka na naman boss nito eh. Yang kong pangani ng bungso. Natural. Ay, pasensya na ko po. Bakit? Yang po ay matandaan nung ninong matwagay kami. Oh. Kasi po yung mga kapatid niya, yung problema. Wah, nano? Aliwaya po kasi tatang ko. Aliwaya po yung tatang na. Makanya niya po kalantong ni Mami. Mulit ka ka. Bakit? O tanggal kayo di ba marites may ma? Ay, bago po niya ni Ma, palimot siya. Balog pa rin po. Kung kapawan niya din si Ma, may kakailangan niya. Anak ba? Kung malimana po po, kung katana mo kapatid niya. Kenen, tayo. Wala po, kapatid siya naman yung makamatong yung maluto. Bakit? Kung kawanis niya, Dahil ko rin sabihan pa kaya sinusok ka kang man, sinusok ko siya alam, may kakapatid tamo. Kaya naman niya na boss ni Trobo. Nakutang ko eh. At sinukat, siyempre sa hindi kakapatid, meron lang isusuan din. Sinusulan mo kang mano. Oh. O, halimbawa yan, sinusuk kang ma. Oh. O, sinusuka naman kang ma. O, sinusya naman kang ma. Guli na sa din, may kakapatid ka mo. Kasi naman na sinusuk kang ma, kapatid ka lang. Mulala ka lang mo. Kung hindi bago ko na ilang mamutang. O, daya ko tutang mo naman kang tatang eh. Bakit ako magduda ka? O, takapatid siya naman eh. Bakit? Siya, kung kaya susus siya naman. Halimbawa, sample, balik. Kare pa rin. Wow. Ay, walo lang ang boss dito. Bakit? Magaling mo ka ng Marisol. Makanano? Yak mo magpuno. Oh. Bago ko nung nanin siya ko magpuno. Nung
Kayabang mo naman. Balok ka nang ginamit ng baril. Sigurado ka? Oo. Kaya ka pagkarine ka Ay, lang ba na boss? O sige, halimbawa lalaking naman rin. Oh, Nanging gamitan na. ang lalaking na mariling gamitan si Brad sa Armalay. Armalay. Armalay! Makanang niya tunog. O niya, kunanin ng Armalay. Oo. Sa kanya isa. Pango, kakala ka sa. Ang sino Brad? Kamatang may kaso. O niya, Armalay. Oo. O kunanin ng Armalay. Oo. Sa kanya isa. O yung tunog na. O hindi tulog na. Hey, Lalaki o. Armalay. O hindi na. Burat. Burat. Sune. Nakataman mo. Manman. Burat. Surang pa mo balubos. Nakataman mo na. Manmala na. Burat. O nung halimbawa, babaeng may malin. Anong babae yan? Wow. Anong babae yan kami sana sobrado yung 45? 45. 45? Makanang niya tunog. O yan, pagkatagin 45. Oo. Sa kanan na siya. O. O parang na tunog. O pala ko yung nung tayo. Hindi na panis na. Makanang niya tunog. O yan, babae yun. Oo. 45. Sige. O pagkatagin 45 sa kanan na siya. Nakmong na. O yun ang guna. Eh. Babae yun. O. Pet! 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 Babae yun. Pet! Pet! Sune. Sige, nakataman mo. Manmala. Pet! Pet! Makaturang ka pa kayo. Opo na yung man. Pet! Pet! Sune. Magwala ka. Loko katuwa mo na bastos ka pa. Number two. Kaya rin pengat ang babaeng kong dalaga kaya nanong pek, aman mo. O siyempre ang kukutang mo eh. Manyang ka sorry ka rin kay babay nang bastos. Wala ko pa sorry. Manyang ka sorry. Sorry po mga pet-pet. O yan naman ito eh. O siyempre papanito mo O nung halimbawa naman soy. Ayatin pa. Atin. O. Baklayin mo rin. Ay, bading. Oo. Ay, pare nung bading niya. Hinggang nila na si Brad yung 38. 357. 357. Manang na tunog. O niya, ulit na yung bading mga pagkatao din. Sexy no? Ay, pagkatang din ba na yung minitay na? Ayaw. Eh, kalang bibing baklang dragon? Kanin na siya. Ha? Ang makanin na kaso. Terus tumama na siya. Kumasan mo eh. O. O yan. Kanin na siya. O kalang bignapahan ka sa. Yan naman, patigay, malambing. Kumanang niya tunog. O, hindi tulog na. Ayaw. Chupa! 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 Unsa sa ito? Chupa! Chupa! Parang Suling. Chupa! Chupa! Last niya mo. Atin pa? Bahay ka tamagkan ka. Wala na. Maganda akit danit nagdaman dani ngayon sa sigira na niya Pampanga. O, bakit? O nung halimbawa naman soy. O, Tomboying memory. tomboy! Hmm. Ay, pasensya na kayo po, boss dito. Bakit? Kasi po ng tomboy, nagagamit baril. O, unang gagamitan mo. Whistle bomb. Ang wisay pa. Hindi, tomboy, alam baril yan. Kung magkanahan niya tunog. O, yan, kung namin na yung whistle bomb. O. Sa kanya buka. Hmm. Sa kanya buka. O. Potong piang na. Kapal. Yan pala mabulok mamatay ang mamatay din ang may. Kasi Tagaloga matay. Pindami yata eh. Yan. Lobe. Yan pala, lobe. Yan, magsalita na ng alamay. Mana mapayo.